A'ud billahi minash-shaytanir-rajim wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin amma ba'd. Mga minamahal kong mga magulang at mga kapatid sa Panampalataya, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magdadag araw po sa inyo lahat at sa araw pong ito ay uh, pag usapan po natin ang isa po sa uh, naipangako natin na ito ang mga aral mula sa talambuhay ng ating mga propeta. At ngayong araw ang ating paksa ay patungkol po sa unang nilikha na tao, ang tatay ng lahat ng mga tao at ang pinakaunang tao na nilikha, na si Propeta Adam alayhis salam, o sa Tagalog ay si Adan. Uh, tayo po ay magpapatuloy sa pagbabanggit sa kanyang pangalan, eh ito po ang nabanggit sa Quran na ang kanyang pangalan ay si Adam alayhis salam. At uh, hindi po lingit sa inyong kaalaman na siya po ang unang nilika na tao. At si Adam alayhis salam, bago po siya nilika ng Allah subhanahu wa ta'ala. Bago po siya nilika ng Allah subhanahu wa ta'ala, ay siya na po ay binanggit niya sa kanyang mga anghel. Siya po ay binanggit na ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga anghel na siya po ay lilikha ng isang tao o uh, mga tao. Ngunit bago tayo pumasok sa kwento ni Propeta Adam a.s. at sa mga aral na mapupulot natin dito, ay sana po ay hindi po yung uh, pakikinig natin dito ay parang uh, tayo lamang ay magbibigay ng, uh, o kaya ay upang uh, bigyan natin ng oras ang pakikinig dito na para tayong nanonood ng uh, mga teleserye o ano pa ba. Ang pinakahangarin po natin sa pag-aaral at pakikinig sa mga kwento mula sa mga talambuhay ng mga propeta ay upang tayo ay makapulot ng aral dito at ito ay isa buhay natin. Ito ay sa buhay natin. Kaya nga sinabi doon, sinabi ng Allah, na fa bihudahu Ibig sabihin, dahil sila ay ginabayan Allah subhanahu wa ta'ala, ay narapat na sila ang ating pamarisan. Kaya narapat po na tayo ay unang-una, -una, makikinig tayo sa ganito mga pag-aaral na ito ay mayroong taus puso na ito ay pagsamba kay Allah pang tayo ay makakuha na gantimpala mula kay Allah subhanahu wa ta'ala at insya Allah ang ating hangarin ay upang makapulot tayo ng aral sa mga talambuhay ng mga propeta at ito ay maisabuhay natin at ito ay maibahagi natin. Yan po ang isa sa dapat na intensyon natin na unang paalala bago tayo pumasok sa kwento ni Propeta Adam salam. Si Propeta Adam salam ay kaya na nasabi natin, siya po ay uh, binanggit niya sa kanyang mga anghil. At ito po ay nabanggit sa Suratul bakara mula sa 30 hanggang 39 na sinabi ng Allah, Ba'da'udu billahi minasyaitan rajim. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ إذن في نقاونا آية نقويته سا كي آدم عليه السلام ناس نبي نع الله سبحانه وتعالى إن قال ربك للملائكة نبي نع يوم بعينه نبي نع الله سبحانه وتعالى نا Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ako ay lilika ng, ng uh, tao. Khalifa. Sa lupa na khalifa. Kahalili sa bawat isa. No, uh, Ito yung tafsir ng ating mga ulama na kahalili ng bawat isa. Kahalili ng mga tao dito sa lupa. Kalo, ito yung pinakauna. So, uh, sa ibang hadith, sinabi ng propeta sallallahu alayhi wasallam, meron tayo tinatawag na mga nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala, Una rito ay tinatawag na ang mga anghel, sila ay nilikha mula sa liwanag. Pangalawa ang mga jin o mga inkanto, sila ay nilikha mula sa apoy. At ang ating tatay na si Adam alayhis salam ay siya po ay nilikha mula sa tinatawag na putik o mula sa lupa. Yan po ay nabanggit sa hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam na kanyang sinabi, sa hadith ni Aisha radiyallahu anha na kanyang sinabi na sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam khuliqatil malaikatu min nur wa khuliqatil jannu min marjim min nar wa khuliqa adamu mimma usifa lakum ito po ay nabanggit sa hadith ni Imam Muslim na sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam na ang mga malaika mga anghel ay sila po ay nilikha mula sa liwanag at ang mga uh, ang mga jinn naman ay sila ay nilikha mula sa apoy at ganun naman na ang mga tao ay nilikha mula sa putik. Okay? Uh, tayo ang pinanggalingan natin ay lupa at doon din tayo babalik. Ngunit si Propeta Adam alay salam, gaya po na nabagit natin, ipapaliwanag natin mamaya, siya po ay nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa putik. So ito po yung tatlong mga nilikha na nabanggit, ito po yung kanilang, uh, yung pagkalika sa kanila. Okay? Para po mas malinaw. At dito, Sinabi na ng Allah subhanahu wa ta'ala na siya ay lilikha ng tao dito sa lupa. At pagkatapos sinabi ng mga anghel, sila ay nagtanong na kanilang sinabi, na kalu at taj'alu fiha yufsidu fiha. Ya Allah, ikaw ay lilikha ng ng, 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 isang tao at fiha may, Na ito ay sila ay tinatawag na sisirain lamang nila ang kalupaan. At uh, uh, sila ay wayafsikud, uh, way, way, dima. Sila ay tinatawag na Uh, magpapatayan lamang ha ah? uh, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu at kami naman ay pumupuri sa iyo at uh, uh sumasamba sa iyo ha ah? at sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala qala inni a'lamu ma la ta'lamun tunay na ako inni a'lamu ma la ta'lamun tunay na ako ang tanging nakakaalam sa bagay na ito ay hindi niyo alam kung ano ang dahilan kung bakit lilika ang Allah subhanahu wa ta'ala ng tinatawag na, na, tao. So bago pa ito nilika ng Allah subhanahu wa ta'ala, ito ay sinabi na niya sa kaniyang mga anghel. So ang mga anghel naman sila ay nagtanong dahil tinatawag na, na nasabi ng mga mga ulama na bago pa nilika ang tao ay mayroong mga jin na nabubuhay dito sa mundo, ngunit sila ay hindi naging mabuti. Ngunit sila ay tinatawag na ah uh, dum uh, ano nagpapatayan lamang sinira nila ang kalupaan kaya tinatawag na sinabi ng mga anghel na bakit O Allah ikaw pa ikaw ba ay lilika ulit ng tinatawag na ng, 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 ng mga nilikha katulad ng jin na sila ay sinisira lamang nila ang tinatawag na kalupaan so dito sinabi ng Allah na ako ang tanging nakakaalam sa mga bagay na hindi niyo alam kung ano ang dahilan at ang Allah subhanahu wa taala ay alam niya kung ano ang lahat ng bagay at uh, niya kung ano ang naisin niya, ano man ang gusto niya nalikain sa pamagitan ng kanyang kapangyarihan at karunungan. Dito, si Propeta Adam alaihissalam ay nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dito tayo papasok sa pagkalika kay Adam alaihissalam Sinabi ng Allah sa na banal Quran, Inna mathala isa 'inda Allah kama thali Adam min turab thumma khalaqahu thumma qala lahu kun fayakun Sina bin Allah na angkatulad ni Isa alayhis salam si Isa alayhis salam alam namanan wa si Jesus alayhis salam aishaa ay aini likha na walang ama o walang pinanggalingan natatay bigkos sya po ay nanggaling kay Birheng Maria o si Maria, uh, uh, Maria uh, alayhis salam na oh, tinatawag na walang pinanggalingan na tatay walang ama. So ito po ay sa pamagitan ng kapangyarihan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at sinabi ng Allah na katulad ni Isa na kamathali Adam. Ang katulad ni Isa ay katulad ni Adam. Tatay natin na si Adam alayhis salam na khalaqahu min turab, na nilikha ng Allah Subhanahu wa Ta'ala mula sa lupa, mula sa putik. At pagkatapos ay sinabi niya na Thumma qala lahu kun At sinabi niya sa kanina, kun fayakun, mangyari ka at nangyari nga. Yan ang kapangyarihan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So, ang tatay natin na si Adam alay salam, siya po ay nilika mula sa putik, gaya po na nabagit natin kanina, mula sa lupa, at pagkatapos ay siya po ay uh, uh, binigyan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng espiritu, binuhay niya, at siya po ay hindi dumaan sa pagkabata, hindi po dumaan sa tulad ng mga normal na nilika, bagkus si Propeta Adam alay salam, ay siya po ay derecho na naging mama nung siya po ay ihipan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng kanyang kaluluha at siya ay nabuhay at siya po ay diretso na siya po ay isang lalaki o isang mama na hindi po siya dumaan sa pagkabata. At pagkatapos ay nilika ha? nilika ang nanay natin na si Hawa o si Eva sa Tagalog na mula sa tadyang ni Adam alayhis salam. Mula sa tadyang ni Adam alayhi salam. So, mayroon po tayong apat na klase ng nilika. Apat na klase ng nilika. Una, si Adam alayhi salam. Siya po ay nilika mula sa, mula sa lupa. Okay, walang nanay, walang tatay. Siya po ay galing sa lupa. Si Hawa o si Eva ay nilika po mula sa tatay. Mula sa tatay natin na si Adam alayhi salam na walang nanay. Okay? Pangatlo po ay si Jesus o si Isa alayhi salam na siya po ay tinatawag na nilikha mula sa nanay na walang tatay. At pagkatapos ay ang pang-apat ay tayo na mga normal na tao na tayo po ay nilikha mula sa nanay at mula sa tatay. At tayo mga normal na mga tao ay pagkatapos nung nilikha si Propeta Adam alayhi salam mula sa lupa at tayo naman ay nilikha nanggaling sa tinatawag na tubig o semelya hanggang tayo ay naging tao. Pero ang ating pinaka-original, ang tatay natin ay si Adam salam ay nilika mula sa lupa, mula sa putik. Kaya nilika tayo mula sa putik at doon din tayo babalik sa lupa. So yan po ang isa sa mga dapat natin malaman na ito ay kakayahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi po ibig sabihin na si Isa alayhis salam ay siya po ay ipinanganak na walang tatay. Ito po ay himala ni Propeta Jesus alayhi salam o si Isa alayhi salam. Ngunit hindi po nag uh, ito ay patunay na siya ay Diyos. Bago si Adam ay nilikha na walang ama, walang ina. Siya ay galing sa lupa at siya ay nalikha na. Hindi pa duman sa pagkabata. Siya ay naging mama na. Si Eva, o ang nanay natin na si Hawa ay nilikha na ganun din na mula sa tadyang ni Adam alayhi salam. Walang nanay. Kaya mas ma ano yung yung tinatawag na himala mula sa pagkalika sa kanila pero ang ito ay patunay lamang ng kakayahan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala kakayahan at kapangyarihan ng dakilang tagapaglika yan ang unang mapupulot natin na aral doon na ang kakayahan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pamamaraan ng kanyang pagkalika kanyang sasabihin ang ang kun fayakun mangyari ka at mangyari ka at nangyayari ang bagay na yun, ito ay kakayahan at kapangyarihan ng Allah subhanahu wa ta'ala si propeta Adam alayhi salam ay siya po ay nabanggit sa hadith na situ na dira ibig sabihin ng situ na dira ay ang pinakamalapit niya ay 30, 30, uh, 37 uh, meters ibig sabihin ay mga anim na palapag na bahay ang tangkad ni Propeta Adam alayhis At sinabi sa hadith na hanggang sa pababa ng pababa yung mga nilikha hanggang sa nanatili yung tangkad ng mga tao sa tulad ng mga tangkad natin. Yan ang tinatawag na nabanggit sa hadith na ta yung tangkad o laki ng tatay natin na si Adam alayhis ay halos mga anim na palapag na bahay ang kanyang laki. So yan po ay uh, isa po sa mga nabanggit po yan sa hadith na tangkad ng ating tatay na si Adam alayhis At ganun din, nabanggit natin kanina na yung tinatawag na uri ng mga, mga klase ng pagkalika sa mga tao, hindi po yan. Ibig sabihin, Jesus ay nilika na mula sa nanay, ay siya po ay Diyos. Bagus, mas may, may uh, matindi pa doon ang nanay natin na si Hawa galing sa tatay na walang ina, ganun din si Adam alayhis salam na nanggaling sa lupa, walang nanay, walang tatay. Yan po ay kakayahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. At nung nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala, si propeta Adam alayhis salam ay inutusan niya. Ha, dito tayo sa pag-utos pag, -utos, pag -utos ni, ni, ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga anghel. Okay, dito maintindihan natin na ang mga anghel ay sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. La ya'suna Allah hindi nila sinusway ang Allah. Sila ay mga nilikha na wala silang tinatawag na katulad ng sa atin na uh, mayroong tinatawag na a uh, freedom sila po ay nilikha na wala silang kagustuhan sa mga bagay-bagay tulad ng uh, tayo gusto natin ng mga mundo bagay sila po ay nilikha na sila ay sumasamba lamang ang nasa isip lamang nila sa puso lamang nila ay pagsamba kay Allah Subhanahu wa ta'ala kaya nga sinabi doon sa aya na la Allah. hindi hindi nila sinusway ang Allah la Allah, ma amarahum sa kanilang inutos sa kanila ha uh, tapos ginagawa nila ang inuutos sa kanila ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yan ang katangian ng mga anghel. So, inutusan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga anghel. Nung nilika ng Allah subhanahu wa ta'ala si Adam alay salam, uh, bilang pagrespeto bilang pagrespeto na sila ay magpatira pa kay propeta Adam alayhis salam sa panahon na yun, ay kasama nila si iblis kasama nila si iblis si iblis ay mula sa mga jin siya ay mula sa mga jin na sa panahon na yun ay siya ay uh, dahil ginantimpalaan siya ng Allah subhanahu wa ta'ala dahil kabilang siya sa mga jin na marami yung kanyang pagsambah kay Allah subhanahu wa ta'ala kaya ang Allah subhanahu wa ta'ala uh, binigyan siya ng gantimpala kaya siya ay pinapunta sa langit kasama ng mga anghel pero hindi po siya anghel hindi po siya anghel at mamaya, mamaya mababanggit natin yung talata na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala na kasama niya ang mga anghel pero hindi sila hindi siya kabilang sa kanila. Siya lang ay ina, binigyan ng gantipala ng Allah, ginawaran ng Allah, kaya pinapunta sa langit dahil siya ay sumasamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ngunit nung utusan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga anghel at kasama doon si Iblis ay subhanallah, hindi, na, hindi sumunod si Iblis at dito makikita natin na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajudu illa iblisa abaa wastakbara wa kana minal kafirin surah al baqarah sinabi na allah nung sinabi na allah subhanahu wa taala sa mga anghel na hindi hindi, hindi sila sumasaway na isjudu li Adam, kayo ay magpatira pa kay adam bilang pag-respect pagrespeto hindi pagsamba fasajudu sila ay nagpatira pa bilang Bilang pagsunod kay Allah subhanahu wa ta'ala at bilang respeto kay Adam alaihissalam salam. Illa iblis, subhanallah, maliban kay iblis. Aba, hindi siya tinatawang sumunod. Wastakbar, siya ay nagmalaki, nagmayabang. Wakana minal kafirin at kabilang siya sa mga tumanggi. Allahu Akbar, subhanallah. Dito, makikita natin na isa sa dahilan kung bakit si Iblis ay hinatulan ng Allah subhanahu wa ta'ala ay dahil sa kanyang pagmamalaki. Isa yan sa mapupulot natin na aral sa kwento ni Propeta Adam alayhis salam na ang pagkakaroon ng inggit at pagkakaroon ng pagmamalaki ay isa sa dahilan ng paglabas ng tao sa paraiso. Ibig sabihin, ang tao na mayroong ah, tinatawag na takabur ibig sabihin yung pagmamalaki, pagmamayabang sa kanyang puso lalo-lalo na sa kautusan ng Allah Subhanahu wa ta'ala ay hindi siya makakapasok ng paraiso. Sinabi ni Allah sa hadith, ah sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam sa kanyang hadith, "La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min al-kibr." La hawla wala quwwata Hindi makakapasok sa paraiso ang isang tao na mayroong kahit maliit na katiting sa kanyang puso na kibr, pagmamayabang, pagmamalaki. Kaya napaka-delikado ang pagkakaroon ng pagmamayabang, lalo na kapag ang tao ay nagma, nagmayabang at uh, ito ay sa pamagitan ng pagmamayabang niya sa ka relihiyon o kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yung nagmalaki siya, hindi na tinanggap ang kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Doon naman tayo sa tinatawag na pagpapatira pa. Ang pagpapatira pa sa panahon ni Propeta Adam alayhis salam, din sa panahon ni Propeta Yusuf alayhis salam, yan po ay tanda ng kanilang tinatawag na pagrespeto. Hindi po yan pagsamba. Okay, sila ay pinapahintulutan. Ngunit nung dumating si Propeta sallallahu alaihi wasallam, ito po ay inutusan ng Allah subhanahu wa ta'ala na ito ay baguhin at ito ay ipagbawal. Kaya ang pagpapatira pa ay ipinagbawal sa panahon ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, ipinagbawal sa kaniyang ummah maliban sa pagpapatira pa kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kahit na pagrespeto, yan ay pinagbabawal. Kaya nabanggit, isa sa mga nabanggit sa hadith, isa sa mga sahaba ang dumating. Ha? Ah, isa sa mga sahaba ang dumating kay Propeta SAW, galing siya sa Syam. At siya ay nagpatira pa kay Propeta Muhammad SAW. At siya ay sinabi niya na nakita ko yung mga tao doon sa lugar na Syam na sila ay nagpapatira pa sa kanilang mga pinuno, yung mga mga ngaral nila at gusto ko sana na ito ay gawin o propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala dahil ikaw ay mas ah, mas mainam kaysa sa kanila. Kaya sinabi, sinabi ni propeta sallallahu alaihi wasallam, "Wag mong gagawin 'yan. Wag mong gagawin 'yan. Kung mayroon lang akong uutusan na magpatira pa na tao sa tao, ay uutusan ko ang babae na magpatira pa sa kanyang asawa." Dito isa sa mga aral na mapupulot natin dito ay gaano kahalaga ang karapatan ng lalaki sa kaniyang baba. Hindi ibig sabihin na meron tayo. Pero ito yung karapatan. Isa sa mga nabagit sa hadith na karapatan ng lalaki sa kanyang uh, dakilang karapatan ng lalaki sa kaniyang asawa. Makikita natin sa hadith na ito, kung meron lang akong utusan na magpapatira pa sa tao sa tao, ay ang babae sa kanyang asawa. Allahu Akbar. Kaya ang pagsunod sa asawa ay isa po sa pinakadakilang pagsamba. Kaya nga sinabi sa hadith na kung ang babae ay mamatay siya na ang kanyang asawa ay nalulugod sa kanya ay sa ipapasukin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang paraiso. Allahu Akbar. Napakagandang hadith. At dito, ah, nabanggit natin na siya ay nagmalaki. At ano ang dahilan niya? Ha? Ah, sinabi ni Iblis, Haas duduliman kalaktatina, ako ay magpapatira pa sa nilikha mo na mula sa lupa. Subhanallah. Pagmamalaki. At sa ibang talata, ah, sinabi, na, sinabi ni, na, ni Uh, sinabi ni Iblis, Ana min, subhanallah, Ana khayrum min, ako ay mas mainam sa kanya. Khalaktani min nar, ako ay nilikam mula sa apoy, at siya ay nilikam mula sa lupa. Yun ang pag-aakala niya, na mas mainam siya. Subhanallah. So itong, yung tinatawag na, Ana min, ako ay mas mainam sa kanya. Nandun yung tinatawag na pagmamayabang. Nandun yung tinatawag na, ah uh, pagpuri sa sarili, ako ay mas mainam sa kanya. So yan ay dapat na tingnan isang tao. Tandaan natin mga magulang at mga kapatid sa pananampalataya. Hindi tayo magiging Muslim maliban sa pahintulot ng Allah. Hindi tayo magigi, magsasagawa ng sala maliban sa pahintulot ng Allah. Hindi tayo magiging mabuting Muslim maliban sa pahintulot ng Allah subhanahu wa ta'ala. At nabanggit sa hadith na walang papasok sa paraiso maliban sa awa ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nga sinabi ng mga sahabay, Maging ikaw o propeta ng Allah? Sinabi ng propeta, Oo, maging ako. ay mag Hindi ako makakapasok sa paraisong maliban sa awa ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya isa sa dapat nating tingnan palagi sa ating sarili, anuman ang meron tayo. Meron tayong nag-aayuno tayo, nagsasala tayo. Huwag nag tayong magmayabang bagkos tayo ay magpasalamat kay Allah subhanahu wa ta'ala. At kapag may mga kapatid tayo na hindi nagsasala, tayo ay manalangin kay Allah subhanahu wa ta'ala na gabayan sila dahil gabay ito ng Allah subhanahu wa ta'ala Wala tayong kakayahan maliban sa paitulot Ng Allah subhanahu wa ta'ala Okay uh, Dito Ay isa sa mga dahilan Kaya si Iblis ay hinatulan Ng Allah subhanahu wa ta'ala Dahil sa kanyang paglabag ah, Hindi siya nagsujud Sa pamagitan ng pagrespeto Kaya sinabi sa kanina ng Allah subhanahu wa ta'ala Fahbit minha Fama laka anta takabbar fiha fa innaka min bilang ganti pala ka iblis sa kanyang ginawang paglabag ay inutos ng Allah fahbit minha ikaw ay umalis pinalaya siya kasama ang manghil kasama siya na manghil pero dahil sa kanyang pagmamayabang pinababa siya pinaalis siya siya ay malapit kay Allah pero pinaalis siya subhanallah fama yakunu at walang wala kang karapatan na ikaw ay magmalaki ha Fakhruj na min Ikaw ay lumabas dahil ikaw ay isa sa pinakamaliit sa paningin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ay ang tao na nagmamalaki, sabi nga nila ay parang ibon na nakikita mo. Siya ay habang siya ay ha? Ang ibon, habang siya ay nagmapataas ng pataas, ang kita pagkakita mo sa kanya ay napakaliit. Dahil sa kanyang pagma, yung pagtaas niya. Yeah, parang ibon. Nagmamataas yung tao pero sa Allah subhanahu wa ta'ala, napakaliit sa kanyang paningin. So yan po ang isa sa mapupulot natin na aral na dapat ay magpakumbaba tayo para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Lalo lalo na sa mga utos ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya pinababa sila, ganun din na uh, ang, ang, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay pinababa o uh, pinapunta ng Allah subhanahu wa ta'ala si Adam at ang kanyang asawa na si Hawa sa tinatawag na paraiso sa tinatawag na paraiso Okay uh, ito yung binanggit sa sura Al-Araf Sinabi ng Allah Wa ya Adam sukul anta wa al jannah fakula minha haythu shi'tum wa la taqrab hadhihi shajarata fatakun min ad-dhalimin Ngunit mayroong kadugtong ang ayan na ito. Sinabi na Allah, فَوَسْوَسَ لَهُمَ الشَّيْطَانُ لِيُبْدِئَ لَهُمَ مَا ma يُورِيَ عَنْهُمَ مِنْ سَوْعَاتِهِمَ Surat al-Araf. At dito sinabi na, sinabi na Allah, O Adam, ikaw Adam, kayo ay tumira sa paraiso ng iyong asawa, na si Hawa. فَكُلَ مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمَا At kumain kayo ng anumang gusto nyo dito sa paraiso. Allah Akbar. Pero merong pagsubok sa kanila. Sinabi na Allah, wala taqraba hadi shajara fatakuna min dhalimin at wag kayong lumapit sa puno na ito. Sinabi ng mga ulama, walang nabanggit sa Quran mula sa hadith anong pangalan ng puno na ito at anong pangalan ng prutas na ito. Wala pong pangalan. Sino ang sasabi? Apple o anuman. Wala po yung mga tinatawag na mga dalil o katibayan. Ang mahalaga dito ay isang puno na pinagbawalan sila na lumapit doon at wag silang kakain sa bunga ng puno na ito. Pinagbawalan sila. Pagsubok. Yan ang pagsubok sa tao. Tayo, nilika tayo, meron tayong mga pagsubok. Ha? Siyempre, ang kagustuhan ng ang tao, siyempre, gusto mo ng uh, kaya nga sinabi ng sa hadith ni propeta sallallahu alaihi wasallam ang paraiso ay punong-puno sa kaniyang sa daan tungo sa paraiso ay punong-puno ito ng mga pagsubok kaya hindi hindi madali pumasok sa paraiso meron tayong dadaanan ng mga pagsubok kasi ang paraiso ay napaka dakilang gantimpala subhanallah kaya nga sinabi sa hadith walang mata na nakakita walang tainga na nakarinig Allahu akbar doon. Ano mang isipin mo, makukuha mo. Lahat ng gusto mo, makukuha mo. Yun ang paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi ito madaling uh, makuha. Kaya dapat tayo ay magtiis sa tinatawag na mga pagsubok sa atin. Dahil ang kanyang gantimpala ay ang paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dito, pinapasok sila sa paraiso, ngunit pagsubok sa kanila, ay si Shaitan ay nagwiswas sa kanila. Okay? Ang Shaitan o si Iblis, kaya siya si tinawag na Shaitan dahil sa kaniyang katangian, dahil sa kanyang masamang katangian. Pero ang kanyang pangalan ay si Iblis. Pero tinawag siya na Shaitan dahil sa kanyang masamang katangian. Okay. Hawaswa sa lahuma Shaitan at nagbulong sa kanila si Shaitan. At dito, isa sa mga na ng ating mga ulama na sinabi, na sinabi ni tinatawag na Shaitan na Ya Adam, gusto mo ba na ikaw ay magkaroon ng, ng kaharian at uh, ikaw ay mabuhay ng walang hanggan? Kung gusto mo ay kumain ka sa puno na ito. Pero sinabi sa kanila ng Allah na huwag kayong kumain, huwag kayong lumapit sa puno na ito. Ibig sabihin kahit yung pagkain. Ha? Tinan mo, huwag kayong lumapit. E paano pa kaya kung tinatawag na kumain? So kumain sila si Adam alayhis salam sa puno na ito. Subhanallah sa bunga ng, ng puno na ito. Kaya nasabi natin, wala po nabanggit ni, sa aya, sa hadith, kahit mahinang dalil na ito pa ay tinatawag na bunga ng anumang apple o ano ba. Wala pong ganoon. Ito ay ginawa lang mang, ng ibang mga nag, nag ano ng ibang mga kwento ha nilagay nilagyan nila ng apple wala pong katotohanan ng mga katibayan ng mga bagay na ito so dito napaisip si Adam alayhis at ang tao mapagtanong bakit bawal? Bakit bawal ang bagay na ito? Sinabi ni Iblis sa pamagitan ng wiswas, mga bulong ni Iblis, na kung gusto nyo, kung gusto mo, na magkaroon ka ng kapangyarihan at ikaw ay manatili ng habang buhay, ay tinatawag na kumain ka sa puno na ito. Kumain si Adam alayhi salam at ang kanyang asawa na si Hawa ay at pagkatapos ay nakagawa sila ng isang pagkakamali. Dito makikita natin, na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala dahil sila ay uh, tinatawag na nabanggit sa surat Taha wa asa Adam rab, rabahu, uh, rabbahu fagawa at siya ay nagka, sila ay nagkasala sila ay nakagawa ng pagkasala dahil nabanggit nga doon na sila ay pinagbawalan lumapit pero sila ay kumain doon kaya sila ay uh, dito sa ano, ano bakara ito ang pinakamagandang makukuha natin dito. Una-una, si Iblis, si Iblis, lahat ng pamamaraan dahil sa kanyang inggit. Tandaan natin ito, ang pinakakalaban natin ay si Iblis, si Shetan. At si Iblis ay hindi siya titigil hanggang dahil sa kanyang inggit kay Adam alaihissalam ay hindi siya titigil hanggang sa maligaw ang mga ang kan ni Adam. Tayo na mga tao. Lahat ng gagawin niya. Gagawin niya ang lahat. Kaya nga sinabi sa aya, pupunta ako sa kanilang harapan, pupunta ako sa kanilang kanan, pupunta ako sa kanilang kaliwa, pupunta ako sa kanilang likuran. Lahat gagawin niya. Pero sinabi ng Allah, at sinabi ito sa aya, Illa ibadakal mukhlasin. Maliligaw niya ang ibang mga tao, maliban sa mga alipin ng Allah, na sila ay mukhlasin. Sila ay tauspuso na gumagawa ng pagsamba para kay Allah. Kaya napaka, napaka, ang uh, dakilang pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala ano mang pagsamba na gagawin natin, pakikinig ng lecture, pagbabasa ng Quran, pagsasala, pag-aayuno, ay gawin natin ito na taus puso para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kahit maliit ito, pero ito ay dakila kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kapag ginawa natin ito, na taus puso para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya dito, makikita natin na uh, Sinabi dito, فَتَلَقَّ أَهْدَمُ مِنْ رَبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ إِنَّهُ هُوَ الْغَفُرُ الرَّحِيمُ Anong ginawa ni Adam salam? Ito yung pagkakaiba ni Adam at saka ni Iblis. Si Adam salam, Nung nagkamali siya, ay nalaman niya, tinanggap niya ang kanyang pagkakamali at humingi siya ng tawad kay Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Akbar. Siya ay nagpatira pa. Isipin niyo, siya ay nakagawa ng pagkakamali. Pero siya ay nagpatira pa. Siya ay nagpatira pa para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Hanggang sa sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanya, Ya Adam, ikaw ay bumangon na. Nabanggit dito sa aya, Fataba alay. Siya ay pinatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu wa tawwabur rahim. Katotohanan ng Allah subhanahu wa ta'ala ay mapagpatawad. Allahu Akbar. Sa ibang aya sinabi ng Allah, na, Inna Allah yagfirud dunuba jamia. At tuhanan ang Allah subhanahu wa ta'ala ay pinapatawad niya ang lahat ng kasalanan. Allahu Akbar. Ano man ang magawa natin na kasalanan, huwag tayo mawala ng pag-asa, magbalik loob tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala at Wag natin balikan ang mga gawain na Magkasala tayo ulit, magbalik loob tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi po mag magsasaw ang Allah subhanahu wa ta'ala sa kaniyang pagpapatawad sa atin. Ang mahalaga ay tayo ay taus na tayo ay nagbalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil tayo po ay nagkakamali. Kullu bani Adam khatta wa khairul khattaun at tawabin. Lahat ng angka ni Adam ay nagkakamali at ang pinakamainam sa kanila ay ang pinakamainam sa kanila ay sila na nagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. Dito sa aya na ito, makikita natin na pinatawad niya. Sino bang kumain? Ang nakita doon ay uh, kumain ng nang puno na inubungan ng prutas na ito Ay si Adam alay salam Kaya nabanggit din dito Na si Adam ang kanyang pinatawad Pero Lahat po sila Ay pinatawad ng Allah Kapag humingi ng tawad Ay papatawarin ng Allah So kasama po dyan Kung sinabi doon na si Adam Kasama po dyan si Hawa ang nanay natin Sila po ang kumain At sila po ang pinatawad ng Allah Pero Nabanggit po dyan si Adam Dahil sakop niya po Si Hawa Kaya po Ang nabanggit dito ay ano At ito nabanggit sa mga suratul araf na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana lanakunan na minal khasirin. Allahu Akbar. Ito isa sa pinaka mahalaga sa isang buhay ng isang mananampalataya kapag siya ay nakagawa ng kasalanan. Diyan mo, Rabbana zalamna, Ya Allah, kami ay nagmalabis sa aming, sa aming mga sarili. Pagtanggap sa kamalian. Kung may pagkakamali tayo, tanggapin natin ito, magbalikloob tayo. Wain lam tagfir lana, lalakunan amil khasirin. Kung hindi mo kami patawarin, mabibilang kami sa mga um, sa mga nalugi. Yan ay pagpapakumbaba. At ang Allah subhanahu wa ta'ala ay tunay na nalulugod sa kanyang mga nilika kapag sila ay nagbabalik lob kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ganon din na uh, uh, nabagit natin kanina na si Adam alayhis salam nung nilikha siya pagkatapos ay sila ay sa paraiso at pagkatapos ay ibinaba sila sa lupa. Ibinaba sila sa lupa at dito nagsimula ang pagdami ng mga tao. Dito nagsimula ang pagdami ng mga tao. Uh, okay. Si Adam alayhis salam, ganoon na nabanggit natin kanina, yun ang pagkakaiba nila. Si Iblis ay Nung siya ay nagkamali, so iblis, nung siya ay nagkamali, dahil siya ay hindi nag hindi nagpatira pa bilang respeto niya kay Adam salam at bilang kaniyang pagsunod kay Allah Subhanahu wa Taala. Hindi siya nagpatira pa. Hindi siya nagbalik-loob sa kaniyang pagkakamali. Bagkus hiningi niya kay Allah Subhanahu wa Taala na bigyan pa niya ng pagkakataon Subhanallah. Iba yung iba yung epekto ng inggit kaya ito ang aral dito, yung inggit sa puso. Napakadelikadong sakit ito. Dahil siya, subhanallah, kahit na makapasok siya sa iperno, ang mahalagas sa kanya ay makapasok din ang mga angkan ni Adam sa iperno. La hawla wala kwata illa billah. Yan ay sakit ng inggit. Kaya dapat, ang dapat na gagawin niya ay magbalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. Pero hindi niya ginawa yun. Si Adam alayhis salam, siya. Pinagbawalan sila. Wala takraba siya dyan. Huwag kayong lumapit sa puno na ito. Sila ay kumain doon. At pagkatapos siya ay nalaman niya, sinabi niya na nagmalabis ako sa aking, sa, kami sa kaming sarili. Siya ay nagpatira pa at humingi ng tawad kay Allah. Ang Allah pinatawad niya. Si Iblis hindi. Ang ginawa niya, humingi siya ng pabor kay Allah subhanahu wa ta'ala na buhay pa siya ng mahabang panahon at ililigaw niya ang angkan ni Adam subhanallah inggit ang nasa puso ni Iblis. Kaya ang ingit na ito, kapag hindi natin nilabanan o hindi natin ito tinagal sa puso natin, napakadelikado. Lahawla wala kuwata illa billah. Makakita kayo ng mga tao na, na nasira ang mag ang mag-asawa, bakit? Ipinakulam yung pamilya. Bakit? nainggit siya doon. Mag, masayaw Masayang pamumuhay ng isang pamilya. Pinakulam niya. Nasira ang buhay nila. Magkakamag-anak, nasira ang kanilang koneksyon. Ngayon, hindi sila nag-uusap, bakit isa sa kanila na inggit. Subhanallah, inggit yan. Anong inggit? Ang inggit ay, yung, uh, ang tao ay gusto niya na masira, mawala ang bagay na biyaya sa tao na kaniyang uh, kinaiinggitan. Kahit na wala siyang, hindi siya magkaroon. I iba yung tinataw na ribta. Ang, ang ribta ay yung magandang pagkainggit. Ibig sabihin, Ah, si fulan ay nakatapos ng sharia, gusto mo rin na makatapos ng sharia. Pero ang ingit na ito ay delikado. Gusto mo na ang tao na ito mayaman, gusto mo masira ang kanyang kayamanan. La hawla wala ko ito. Kaya ito ay ito dapat nalabanan natin. Magdua tayo kay Allah, tanggalin na sa ating mga puso. Kung ito ay maramdaman natin, tayo ay magdua kay Allah. At ipagdua natin ang ating kapatid na dagdagan pa ang kanyang biyaya at tayo din ay biyayaan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Labanan natin ito dahil napakadelikadong sakit ito. Walang gamot ito maliban sa makita niya ang kapatid niya. Na, at walang katapusan ang ingit na ito. Kaya si, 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 si Iblis, subhanallah, Iblis na magbalik loob siya kay Allah subhanahu wa ta'ala, hindi, hiniling niya kay Allah, ay bigyan pa siya ng mahabang buhay at ililigaw niya. Pero sinabi ng Allah na wala siyang maililigaw maliban, ah, hindi niya maililigaw ang mga tao na sila ay mukhlisin taus puso na sumasamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. At sino man ang suma, sinabi ng uh, sinabi ng Allah sa banal Quran, sino man ang sumama kay Iblis ay sila ay itatapo ng Allah kasama ni Iblis sa impyerno. Kaya mag-ingat tayo. Dahil si Iblis ay lahat ng paraan, lahat ng paraan ay papasukin niya para na mailigaw niya ang angkan ni Adam alayhis salam. So dito, uh, yun ang kanilang tinatawag na pagkakaiba. Si Adam alayhi salam ibinaba sa lupa at gaya na nabanggit natin na isa po sa mga uh, yung pagdami, isa po sa kwento na insya Allah, uh, isa sa lang natin ay sila ay nagkaanak at si Kabil at saka si Habil, mayroong dalawang anak si Adam alayhi salam. Dahil ang basic sa mga ano, sa mga tarikh ay nagkakaanak si Adam at saka si Hawa ng babae at saka lalaki tapos sunod ay babae at saka lalaki. So si Kabil at saka si Habil ay nagkagusto sila sa isang babae. Yan pinapahintulutan sa panahon nila na yung yung uh, itong lalaki babae mag-asawa itong dito sa lalaki sa panganay at ito naman ay mag-asawa sa uh, dito sa lalaki dito mag-asawa sa babae na bunso. So yan ay pinapahintulutan sa panahon nila mismo. Sa panahon natin hindi po pwede. Pero tayong ibinaba ay pinagbawal tulad ng pagsujud. Uh, yan po ay pinapahintulutan sa panahon nila. Sa panahon natin ngayon ay hindi po pinahintulutan. So dito si Kabil dahil nagkagusto sila sa isang babae, ay inutusan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala na sila ay mag-alay. Sila ay mag-alay. At sino ang tanggapin sa kanila, sila, si, siya yung makakapag-asawa doon sa babae na nagugustuhan nila. Si Kabil, pumili siya na kanyang kayamanan na yung mga hindi maganda, yung mga itatapon na, o yung mga ano, yun ang inalay niya. Kaya hindi tinanggap ng Allah subhanahu wa ta'ala. Si Habil, siya ay nag-alay sa pinakamagandang kanyang mga kayamanan. Dahil siya ay tinatawag na, uh, tinatawag na ito ay iaalay kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya siya po ay nag-alay ng magagandang mga kayamanan niya. So, ito po ay uh, tinatawag na naglaho. O tinatawag na, na uh, hindi ko nagkakamali, ito ay nasunog o naglaho na ito ay patunay na tinanggap ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang uh, inalay ng tao na ito. At dahil dito, ang nangyari, hindi tinanggap ang alay ni Kabil. Kaya si Kabil, wala siyang magawa dahil sa kanyang inggit. ah Ito naman yung inggit na sinasabi natin. Subhanallah, lalo na ito magkapatid ito. Kaya payo ko ulit. Lalo na sa magkapatid. Ang kapatid mo, ikapatid eh mo. Kapatid mo yan sa dugo. Paano pa kaya kapatid mo yan sa pananampalatayang Islam? Kapag may pangangailangan tayo, sino ang asahan natin? Malibang kay Allah, ang ating kapatid. Allahu Akbar. Kaya, mag-ingat tayo sa tinatawag na inggit. Tinan mo, ano ginawa ni Kabil? Pinatay niya si Habil. Dahil lamang sa hindi tinanggap ang kanyang tinatawag na hinalay. At ito rin ay kasalanan niya. Hindi niya tinanggap ang utos ng Allah doon at pagkatapos pinatay niya si Kabil. At siya ay nagsisi, nakalagay sa Quran. Siya ay nagsisi. La hawla wala quwata illa billah. Ang tao, kapag kasama mo si Iblis, bubulungan ka niya. At pag nagawa mo yung kasalanan, la hawla wala quwata illa. Sabi ni Iblis, Ana bari ako ay inosente, wala akong... Uh, kinalaman sa iyo. Nagbulong lang ako. Sinunod sinunod, sinunod mo uh, ang ang bulong ko. Wala akong kakayahan sa iyo, pero sinunod mo ang tinatawag na bulong ko. Subhanallah. Kaya narapat na labanan natin 'yan. Lalo sa magkakapatid. La hawla wala quwata illa billah. Kapatid, 'yan ay kapatid mo sa nanay at tatay, o sa nanay o sa tatay. 'Yan ang kapatid mo na dapat na dapat na yan ang tinatawag na uh, bigyan mo ng oras, bigyan mo ng panahon, tinatawagan mo, tinutulungan mo Yan ang oras na sa oras na pangangailangan mo, yan ang mapupuntahan mo Pagkatapos ng tiwala kay Allah subhanahu wa ta'ala Kaya narapat na anumang nagkakaroon tayo ng inggit pero tanggalin natin ito, labanan natin ito Dahil napakadelikado ang sakit ng inggit At dito may aral na nabanggit doon Na kapag hindi natin pinigilan, subhanallah Kabil, pinatay niya ang kanyang kapatid na si Habil dahil lamang sa kanyang inggit na gusto niya ang babae na pakasalan pero hindi binigay sa kanya. Pero yun ang isa sa mga dahilan na hindi niya tinanggap yun dahil nagkaroon siya ng inggit sa kanyang puso. Dito, uh, kabilang sa mga kainaman ni Propeta Adam a.s., babanggitin natin, una ay khalakahu biyadihil karima, nilikha siya ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pamagitan ng kanyang kamay nilikasya siya ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pamagitan ng kamay ng Allah subhanahu wa ta'ala. Uh, dito sa hadith, o sa sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa suratu suad, ma man'aka an tasjuda lima biyaday. Sinabi ng Allah, ka iblis, na ano ang dahilan ko na pumikil sa'yo? Sa pagpapatira pa mo sa nilikha ko sa pamagitan ng aking kamay, sa dalawang kamay. So, isa sa paniniwala ng Ahlus Sunnah wal Jama'ah, ang Allah ay pong dalawang kamay. Ngunit hindi natin ito pwedeng ihambing sa tulad ng ating mga kamay. Sinabi ni Allah, Laysa kamithlihi shay'un wa Huwas-Sami'ul Basir." Katotohanan ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha, wala siyang katulad sa kanyang mga nilikha. Siya ay nakakakita at nakakarinig. Ang, ang Allah ay may kaalaman, tayo ay may kaalaman, pero magkaiba. Parehas ng pangalan, pero magkaiba ang kaalaman ng Allah. Ang kaalaman, alam niya ang lahat ng na nangyayari bago pa tayo nilikha. Ang kaalaman natin, hindi natin alam kung ano na sa likod niyan. Limitado lang ang kaalaman natin. Subhanallah. Pero ang kaalaman ng Allah subhanahu wa ta'ala, iba. Walang hanggang ng kaalaman ng Allah subhanahu wa ta'ala. So, itong katangian na ito ay nababagay na katangian kay Allah na hindi natin pwedeng ihambing sa kanyang mga nilika. Hindi natin pwedeng ihambing sa ating sarili. Magkaiba po. Okay, so yan po isa sa mga paniniwala ng halusunol jawa, halusunol ah, jamaa, dapat natin paniwalaan na may kamay ang Allah Subhanahu wa Ta'ala na dalawang kamay na ito ay ghaib, lingid, hindi natin nakita. Kaya hindi natin alam ang kanyang ang, ang, katangian. Pero ito ay sinabi ng Allah na dalawang kamay na nababagay sa kanyang kapangyarihan na hindi katulad ng kanyang mga nilika. Okay, yan po isa sa ano niya. So uh, isa sa isa sa kainaman ni Propeta Adam alaihissalam ay siya po ay nilikha mismo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pamagitan ng kanyang dalawang kamay. Ganon din pangalawa, na siya ang nag-ihip, ang Allah subhanahu wa ta'ala ang nag-ihip sa kanyang tinatawag na, uh, yung tinatawag na uh, kanyang kaluluha. Allahu Akbar. Yan ay isa sa mga kainaman ni Propeta Adam alayhis salam. Pangatlong kainaman ni Propeta Adam alayhis ay inutusan niya ang mga anghel na sila ay pa kay Adam alayhi salam bilang tinatawag na uh, ito ay respeto. Uh, ito ay respeto kay propeta Adam alayhi salam dahil siya inilikan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pamagitan ng kanyang dalawang kamay. At ganoon din na hindi ito pagsamba, ito ay respeto. Kabilang din sa mga kainaman ni Adam alayhi salam ay itinuro sa kanya. Aalamahullah asma al asya ang mga pangalan ng lahat ng kanyang mga uh, pangangailangan Kaya tinuro sa kanya na ito ay hindi alam ng mga anghel. At kabilang sa mapupulot natin dito na aral ay ang, pag, ang kadakilaan ng isang tao na may kaalaman. Kaya nga ang unang ibinabasa sa atin na talata ay ikra bismi rabbikal ladhi khalak. Ikaw ay magbasa. Allahu Akbar. Ang Islam ay dinuturo sa atin, magsaliksik ka ng kaalaman. Ikra, ikaw ay magbasa. Yan ang unang ibinaba, pinakaunang talata na ibinaba sa banal na Quran kay Propeta Muhammad sallallahu wasallam at yan ay tanda na inutos sa atin sa Islam ang pagsasaliksik ng kaalaman. Kabilang sa mga mapupulot na aral sa tinatawag na kwento na nabangkit natin dito, ulitin natin para at least malaman natin kasi ito ang pinakamahalaga na makapulot tayo ng aral sa mga talambuhay ng mga propeta. Una ay ang pagiging mahina ng isang tao. Tayo ay mahina. Kaya makikita natin, tayo nakakagawa ng kasalanan, tayo ay mahina. Pero lagi natin tatandaan, tayo ay magbalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. Mahina ang tao at narapat na siya ay magtiwala kay Allah dahil wala tayong kakayahan maliban sa pahitulot ng Allah subhanahu wa ta'ala. Maliban sa gabay ng Allah, maliban sa patnubay ng Allah. Huwag tayong magmayabang. Mahina ang tao. Kaya narapat na magtiwala tayo palagi kay Allah subhanahu wa ta'ala. Pero kapag kasama natin ang Allah, may tiwala tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala, Alhamdulillah. Yan ay isa sa mga nagpapalakas sa isang tao. Walang imposible kapag kasama mo ang Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalawa ay uh, ang awa ng Allah subhanahu wa ta'ala. Si Adam alayhis salam ay nagkamali pero siya ay pinatawad. Ha? Pinatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala. Siya po ay humingi ng tawad at siya ay pinatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala. Gaya po na nabanggit natin na sinabi ng Allah na uh, Inna Allah yaqfiru dhunuba jamia. Katotohanan ang Allah ay pinapatawad niya ang lahat ng kasalanan. Katayo magbalik lupa lagi kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ang propeta sallallahu alayhi wa sallam humihingi siya ng tawad sa isang isa-isang pagtitipon lamang ng 70 times. Sa ibang riwaya ay isang daang beses siyang humingi ng ng tawad kay Allah subhanahu wa ta'ala. Tayo subhanallah. Allahu akbar. Uh, kabilang din na sa mga aral a pupulot natin dito kapag tayo ay nagkamali, nakagawa ng pagkakasala ay aminin natin ito na tayo ay nagkasala at tayo ay magpapakumbaba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan ang pinakagusto ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kapag tayo ay nagpapakumbaba at nagbabalik-loob kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabilang sa mga ka, mga mga na mapupulot natin dito ay ang kahalagaan ng pagsasaliksik ng kaalaman. Kaya nga sinabi ng ibang mga uh, mga ulama na al-ilmu nur ibig sabihin ang kaalaman ay liwanag Allahu Akbar ang kaalaman ay liwanag uh, kabilang din sa makukuha natin ng mga aral sa talambuhay ni propeta Adam alayhis salam ay ang pagpapakumbaba ng mga anghel dapat ito ay isa sa maging makatangian ng isang tao kaya sinabi ng mga anghel nung turuan ng Allah subhanahu wa ta'ala si Adam ng kaalaman at sinabi nila na uh, la ilma lana illa ma'alamtana ya Allah wala kaming kaalaman maliban sa itinuro mo sa amin. Sa panahon natin ngayon, lalo na sa social media, maraming mga mabilisan na mag-ano. Pag tinanong tayo, kung alam natin, sagutin natin. Pero kung hindi natin alam o nag-aalanganin tayo, sabihin natin, Al Allahu alam. Ang Allah ang nakakaalam dyan. O kaya ay mag-research tayo, basahin natin, itanong natin, huwag tayo magbasta-basta. Dahil kapag sinabi mo na ang hukom nito, ang batas nito, para mo sinabi, mo, yan ang batas ng Allah. Subhanallah. Kaya napakadelikado ang bagay na yan. Matuto tayo magsabi ng Allah alam. Ang mga anghel, sila isa sa pinakamainam na nilika ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sila ay nagsabi kay Allah na la ilma lana illa ma'alam. Wala kaming kaalaman maliban sa iyong kaalaman na pinaalam mo sa amin. Uh, kabilang din, nabangit natin kanina ay yung gaano kadelikado yung inggit at saka yung pagmamalaki. Yung inggit na ito, subhanallah, maraming nawasak na mga tahanan, magkakaibigan, magkakapatid, Allah haula wala kwata ilab dahil sa ingit na ito. Ganon din yung takabur, yung pagmamalaki, lalo na sa relihiyon. Magingat tayo sa ganito mga bagay. Dahil ito ay katangian ni Iblis o si Shetan na dapat nating iwasan at uh, tulungan natin mga sarili upang maiwasan natin ang bagay nito. Uh, ganon din, yung tinatawag na uh, kabilang din sa mga mapulta at na aral dito ay kapag tayo ay mag, uh, nagkamali ay agad-agad tayo magbalik loob. Huwag tayong, huwag nating ipag, ipag, uh, yung pagbabalik loob. Halimbawa, nga lalo na ngayon, natapos ang Ramadan, dapat natin una unang pangalagaan yung sala. Kung tayo man, naiwan natin ang sala, magsala tayo ulit, magbalik loob tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala. Nakagawa tayo ng pagkakasala sa oras na yun. Subhanallah, magbalik loob tayo agad. Hindi natin alam ang, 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 ang buhay natin. Kailan tayo mabubuhay? Hindi natin alam bukas, isang araw sino mauna, subhanallah. Kaya narapa sa isang tao, nakapagsay nakagawa ng kasalanan, Allahu Akbar. Magbalik loob agad. Kaya nga ang propeta sallallam gaya nabanggit natin, Allahu Akbar. 70 times sa ibang riwaya 100 times, siya ang humihingi ng tawad kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kabilang din sa ma ma mga aral na mapupulot natin dito ay yung tinatawag na dapat nating paniwalaan sa paniniwala ng Ahlus Sunnah Jamaah ng Allah ay sa katangian niya, ang meron siyang dalawang kamay na ito ay ghaib. Hindi natin nakita, hindi natin alam. Pero ay ito ay sinabi niya na dalawang kamay na dapat natin paniwalaan na ito ay naaayon sa kanyang katangian, sa kanyang kapangyarihan na hindi katulad ng kanyang mga nilika. Okay, hindi natin ihahambing. Hindi natin papasukin ito dahil hindi natin nakita. Wala pong nakakita sa katangian ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pero ito'y paniwala natin dahil binanggit po sa Quran na lima khalaktu biyaday na nilikha niya si Adam sa pamagitan ng dalawang kamay niya. So ito po ay paniniwala ng Ahlo Sunaw Jumaa na narapat po na dapat nating paniwalaan. At bilang uh, uh, bilang panghuli ay dapat na tayo ay mag-ingat kay Iblis. At siya ay sumumpa kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ano ang kanyang sinumpa? Uh, yung tinatawag na فَبِعِزَّتِكَهُ laagwiyannahum ajma'in. Sa pamagitan ng kapangyarihan mo, Ya Allah, sabi ni Iblis, alam niya na may kapangyarihan ng Allah subhanahu wa ta'ala, laagwiyannahum ajma'in. Gagawin ko ang lahat para maligaw ang mga ang ni Adam. Sabi na, sabi dito sa sabi ng Quran, sinabi ni Iblis, illa ibada kami humul maliban sa mga alipin mo na sila ay kabilang sa kanila ay mga muklasin sila yung gumagawa ng anumang mga pagsamba na ito ay para lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya pag tayo ay gagawa ng anumang klase ng uri ng pagsamba, ay narapat na huwag natin kalimutan. Bago tayo gagawa, tanungin natin ang ating sarili. Ito ba ay para kay Allah? Alhamdulillah. Kung ito ay hindi para kay Allah, para purihin tayo ng mga tao, ito ay sayang po. Wala pong, ah, wala pong halaga yan kay Allah subhanahu wa ta'ala. Pakitang tao, parinig, subhanallah. Pero kapag para kay Allah, gawin natin ang pagsambang ito. Yan po ang isa sa mga uh, nakwento natin tungkol sa mga aral at talambuhay sa talambuhay ng propet, ni Propeta Adam salam. Ito po yung pinakasummarize niya na kwento. Mahaba po ito pero sinummarize po natin upang uh, dahil siguro napapahaba po yung lecture natin. Pero alhamdulillah sana po nakapulot kayo ng aral. At ganun din, wallahi, ako ang pinakaunang nakapulot ng aral sa ating pag-aaral na ito na ang unang pinapayuhan ko rin dito ang aking sarili. Dahil tayo ay nagpapayuhan, tayo ay mahina at na tayo nagpapayuhan sa bawat isa. Uh, sana po ay uh, ganti pa lang tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sa lahat po muli ng bumati sa inyo ng Assalamualaikum. Wa Warahmatullahi, salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaya po nang nasabi ko sa inyo na sa linggo, uh, Martes at sa, sa Webes ang ating pag-aral sa talambuhay ng ating mga propeta. Ito po ay unahin natin kay Propeta Adam alay hanggang matapos tayo kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nawa ay patnubayan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ganoon din sa araw ng Lunes ay uh, fiqh para naman sa ating mga pagsamba at ganoon din sa araw ng Merkules ay akida dahil ito ay narapat din na malaman ng isang mananampalataya. So sana po ay uh, subaybayan niyo po ang ating mga pag-aaral at gaya po na nabagit natin palagi na tayo po ay nagpapayuhan na ito ay gawin natin na para kay Allah upang makapulot po tayo o upang tayo ay ganti pala ng Allah subhanahu wa ta'ala sa ating mga uh, ginagawang mga pagsamba. Ako pong muli ay nagpapaalam sa inyo at nagpapasalamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.